So what's up guys, no? Nakikita nyo isang malaking box. Malaking box. Children cabinet. Binili natin. Katas yan ng parte ng FOODPANDA. Kasi sira na po yun. Para sa tanggalin yun. Tanggalin na yun. Para ilagay nito sa harap ng TV. Sa harap. Tanggalin na. So, sana maayos mamaya. Ipapagawa ko na lang. Kasi may pasok pa ako ngayon. So, re-reveal ko sa inyo kung ano yung tsura nito mamaya. So, what's up? Hanggang sa muli. Pumasok pa kayo, sir? Oo. Dalawa naman kayo naman. Dalawa kayo pumili. Kanina. Siya na kumuha. Sama ko yung dulo kung ano yun. Ang kapatid ko yun, kasama niya. Video lang natin basta.
tanggal yung halaman. Hindi. Ano ba, higit na natin, sir? So, huwag mong ano kasi yung buhat ng konti. Okay. So, buhat. Kung igigitna niya po, sir, matatanggal. Kaso kaya konti. Gusto na rin, sir. Oo. Ito ko lang sa halaman. Tignan natin. Konti ka. Dikit mo na sa halaman. Yan. Yan, okay, parang patuloy. Sakto lang pala sa TV, oh. Sakto nga lang, sir. Diyan ka na lang kayo pato yung mga ano yun, oh. Mga TV Plus. Saka ka na yung karton lang. Ayan. Nasukat. Yes. Okay, sir. Okay na. Yan, sir. Wala po ng kanina. Mahirap, tsaka mahirap pa siya buhatin kung buo. Kasi iba na, minsan patayo yung asimbol nila eh. Oo. Ayan. Guys, tapos na, no? May yung gamit, ha? Daddy. Anong bala sa kanila? Sir, thank you, sir. Okay. Salamat din, ha? Wala, daddy. Nakuha niyo na screw niya, no? Wala kami po, sir. Wala kami. Sa inyo? Okay. Di parang may isa kanina ginamit ko yun. Dalawa yun, sir eh. Binigay mo. Dalawa ba? Thank you. Ulitin. So guys, thank you for watching at sana ay nag-enjoy kayo sa aking munting video, sa aking munting achievement at nakabili ako kahit paano pundal tayo ng maliit na gamit. So hanggang sa muli,